Ben! Latal Ben! Araw! Tik, tik, tik! Yan! Magkano dito umaamon ako? Nasa lang sila ako ito ba? Oo, ito kami na ako! Kalo! Ano na ako na? Nag-video tayo ng yan. Alan, tama ho! Kalo dito ho! Takilin mo dito pa ho! Kapasungaw ko. Yung matamat wala daw! Gago! Yung timuta! Kala ko naman yung gago! Gago na! Panglabog eh! Yan! Ang kalo ka ito magay Manoy! Ang kalo ba ito magay Manoy? Ayan! Arasay! Ang kalo yan mo na ulo! Dito ka. Kalo pa lang may tibunan! Dito ka tubang ko. Nagawa ka na yun, oh! Pakita ito yung nagawa kaya mo! Papasin mo na eh!